Hello? Who's this? Hey, Paco! It's me, Krong Krong! Balita ko hanggang ngayon wala ka pa rin subscriber sa YouTube. Sino tong Krong Krong? Yung partnership mo. Partnership? Oo, partnership mo para mas makilala pa yung YouTube channel mo. Partnership. Sira ka ba? Ako kayang nagpangalan sa krong-krong na yan. Teka. Bakit pala kita kausap ngayon? Expression ko yung pagtawag sa krong-krong Basta, wag nang maraming tanong. Kinamusta lang kita, bakit tatamarin ka ng gumawa ng mga video mo? Tiwala ka lang, partner. Darating din tayo dyan. Dadami ang subscriber mo. Dadami ang viewers mo. Okay? Okay? Bakit kasi pinagsabay pa yung graduation day at saka yung pagkuha mo ng NSO? Pupunta sana ako sa cultural. Pupunta kami ngayon sa Kalasyado. Boom! Ayan na nga, no? Dito na kami ngayon sa Rosario. Ay, hindi. Sa Kalasyaw pala. Nandito na kami ngayon sa Kalasyaw. Punta kami ngayong Robinson. Nakuha na namin ang birth certificate. Requirements. Yeah, kumakain siya. Malapit ka sa kalsada. Layo pala ng PSI sa Robinson. Ito dumilo. Kalasyaw. Kalasyaw. Ang init. Gusto na tanit. Hindi ko siya kumakain. Manong nagbibigay. Ayaw mo na plastic. Isang piraso. Ayoko na. Boom! Ayan na nga, no? Tapos na ang requirements yan. At ngayon, pupunta kami ngayon sa Robinson Mall. Grabe yung haba ng pila, Ang haba. Hanapin muna natin yung globe dito. Magbabayad ako ng monthly pay natin sa internet. Get lifted up in the club, you know we stay blistered. This that song, we got it going on. DJ Catcho, hit me with the horns. Magtanong tayo sa sityo kung saan dito yung globe department. Kung wala nga SM. SM. Selfie ka na. Hindi nga video yan. Kaya akala ko magkatabi yung escalator. Gagawin ko sana yung yung hahawakin mo yung kamay ng panway. Now. Nakilang bukagi. Bukagi. Sa Chowking sana kami kakain kaso pagsak namin dito sa Carinderia. Una tayo.
pa mo. Video yan. Ifan ka mo nga. Makita. Ikaw makita. Tagal ng bus. I'm feeling sexy and free, like glitter's raining on me. You're like a shot of pure gold. I think I'm about to explode. We can do this all night. Damn, this love is getting tight. Baby, come on. Booming like a bass drum, sparking up a rhythm. Baby, come on. Chloe.